What's up guys? Ayan, so since 8 days na kaming naka-quarantine dito ni Mark Hill Romano. So ayan, bababa kami ngayon and maglalaro kami ng drone. Ayan, so punta kami sa gazebo and then si Marky nagpe-prepare ng kanyang snacks. Kasi magpipiknik daw kami sa gazebo. Ayan, so tingnan natin kung ano magiging itsura ng laruan natin. See you sa baba. Ayan, no? So ayan guys, pababa na kami and dala-dala namin si Tello. Ayan, maglalaro na kami. Dahil si Tello. Tello. So ayan guys, naiwan namin yung GoPro kaya bumalik ulit kami. Yan, ito na. Let's go. Social distancing. Ha? Social distancing, oh. Pag kumakain talaga. Ayan. Siya na. Ground please. Ayan. Magulit yung part namin, social. So yun guys, nandito na kami sa gazebo. Kaso mukhang mahangin, hindi kakayanin itong drone namin. Pero try na. So yun guys, so medyo poor na yung lighting niya pero susubukan pa rin natin. Ayun na siya. Ito yung marap na ito. Lakas ng hangin. Ayan. So yun, ito siya. So tingnan natin kung ayos ang parang kamulto dyan ah. Ayan, so tingnan natin kung maganda ba yung ano niya, kuha pag gabi. Nagre-record yun? Ba't nagsasarili yung magano? So yun guys, medyo maano siya. Patay naman. Ha? Hindi. Medyo maano siya, mahirap i-control pag medyo mahangin. So try natin minsan pag hindi siya mahangin. Pero okay siya, nakakatuwa and masarap siyang paglaruan. Ipa-backflip mo nga. So yun guys, kinabahan ako kasi sumabit yung drone sa mga halaman. Tingnan nyo. Buti na lang nahanap pa namin yung isang propeller niya. So ulit na lang hanggang sa malobat siya and then nakit na ulit tayo. Ulit na lang hanggang sa... Ulit na lang hanggang sa mawala yung lahat ng drone.
Takot naman siya. Putang ina mo, ginagawa mo. So yan guys, hanggang doon na lang muna since lobat na si drone at Tello and magsisimula na yung purge. Mag-alarm na yung fire truck. Ayan, so sa sobrang dami ng niya, crush, yung damo dito sa namin, mukhang napudpod naman. So ayan, akyat na kami guys. See you ulit. Next time, indoor na lang natin papaliparan para hindi masyadong mahangin si drone. So ayan, at least after 8 days nakalabas na kami ng bahay namin. Wow! Ako hindi, ngayon ako lumabas eh. Hindi ka lang talaga lumabas. Oo. Tingnan ko nga yung motor ko kung nandun pa. Ayan, buti na lang, dito pa yung motor natin. So yan, na-miss ko na mag-ride. 8 days na itong nakastock si Jozo and ewan ko lang magsa-start pa to. Yan guys, 5th floor. So anong masasabi mo sa pagpalipad natin ng drone? Ikaw lang naman nagpalit. Denied. Pwede na ba akong pilot? Huwag mo nang tanggay. So yan guys, si Martin nga pala. Ka-live-in ko. So ayan guys, natapos na kami magpalipad ng drone and so far nabawasan naman yung namin dito, pagiging prisoner namin. And ayan, so after that mag-movie marathon kami ng mga zombies in yung mga pandemic na yun. So patatapos lang namin manood ng World War Z saka I Am Legend and ayan, nanood kami ngayon na A Quiet Place. So ayun guys, yun lang and thanks for watching. Babush! Woo!